Okay. Dito kami sa Walmart. May nakalimutan na bilhin para sa preparation para sa hurricane. May nakalimutan tayong bilhin dito sa Walmart. Tatlo? Mahal ng nila sardinas. Light naman. Insert cash or select payment type. Please take your receipt. Okay lang. Sanay sa po. Ilang oras ka? 3 to 12. Ayos. May bagyo ngayon May bukas nga eh. Kaya dami tao. Oo, men. Hanggang doon sa daily. Yung pila. Galing din kami ng Costco kanina. Ang dami din nun. Very nice. Sige. Bye. Saka sa atin, Brad? Sa Quezon City. Sa may Fairview. Ayos. Batang City of the Stars. Tagal ka na dito? Walmart na to. Ano lang? March. Airport yung pinaka-master lang. Ilang oras? 11 ano? Almost. 10:46. Hi. Malakas-lakas daw tong darating I know, like 80 years nung hindi na nangyari. Hindi, 3 years. Parang daw yung inaipon ng within 3 years na ibubuhos ng 2 araw. Grabe sa Mexico daw. Ngayon? Kala ko sa San Diego Pero muna. sa Mexico daw na may nandun na kasi nakita Oh, yeah? ng video kanina sobrang lakas. Talaga? Malakas? Ingat. Ingat. Meron nga ako. Power charger. Yan ang ating additional na binili para sa parating na malakas na bagyo. Kandila. Basta expect mo kung bumaha kasi 90%, grabe 90% ang ng rain. So Lakas na raw sa Mexico eh. Kung 6 foot yun, 6 feet, Ang expect mo 6 feet ang lalim ang sa likod. Ang baha. May mga yeah, syempre you expect for the worst Kaya nga pinalagyan ko na kay Bornok ng hukay dun eh. So anything na mga gamit dun, yung mo pa na yun, pwedeng italsik din yun. Yung iyong stand doon, yung ganon, yung pinagtanggalan mo ng pwede rin italsik yun, dapat may tali ka rin nun. nakatali yun. So ayun ko lang kung tatanggal, ililipad pa rin.
Malakas na raw sa Mexico eh. Kala ko San Diego ang mauuna. Mas downgraded daw sa level 1. Ano ibig sabihin? Des, downgraded, ibig mo sabihin, ano, bumaba na? Oh, that's good. Kung ano man yan, baka malakas na ano lang yan, mga maraming ulan. Downgraded. Oh, that's good. At least eh. Grabe, kanina nagpunta ako ng Costco. Sumusabi ko, sabon, tissue. Sabi ko makapunta na. Naku, pagdating ko dun, ibang Saturday. Punong-puno. Tapos naririnig ko, sabi ng ano ay generator, battery. Tapos ngayon, nakapila na kami ni Roy. Generator, may generator. Nakalimutan ko ng battery. Na ano, sabi ko mamaya na lang ako bibili dyan sa Target or tinamad na ako mag-get out. Sabi ko kay Roy, ay dad, baka tayo ng Walmart at last minute yung mga bibilhin kong mga stuff. Walang flashlight, walang battery. Tapos alam mo kung anong binili ko? Candle. Alam mo, sabi ko kahit paano may ilaw. Tapos sabi ko, yung pang lighter, wala rin. Alam mo kung saan ako nakakuha, sabi nung lalaki, ay tingnan mo sa grill area, di ba doon ay wala masyadong pumupunta kasi nga sabi niya, may nakita akong dalawa pa doon, di kinuha ko, sabi ko ay hindi siguro pinupuntahan. Pauwi pa lang. Ay hindi wala akong pasok. Ay hindi, anong tawag dito, galing ako sa Costco, tapos tinamad na ako, nanonood ako ng TV, tapos ngayon sabi ko lang, last minute lang, sabi ko, Roy, bilhin tayo ng tayo ko yung battery, kasi ko alam kung yung lamp ko may mga, di ba may ginagamit tayo na lamp sa hindi ko alam kung okay pa yon. Kaya sabi ko kay Roy ay tingnan lang tayo kahit 4 na battery lang. Kasi we never know, di ba? Minsan dapat expect for the worst dahil malay mo walang mabilhan, baha or something, alangan mabibili ka pa sa store. Hindi natin alam kung anong klaseng at least may pagkain. Sabi ko kay Roy, hindi naman dapat lahat iluluto mo, paano kung may nasirang electric walang electricity, kailangan yung mga nakakain na tinapay na hindi mo na kailangan iluto, dilata, oo, kasi just we never know, di ba? Usually naman sabi nila 3 days supply. Tapos may nga kami di ba, ay may alkaline, sabi ko what if yung water ay nawala, sabi ko nagbumili rin ako sa Costco ng ng parang 2 case ng bottled water just in case na ka ako. Sabi ko just prepare, wala namang masama ka ako sabi ko sa mga bata, yung gas nyo, hindi kayo nagpakarga ng mga gas, dapat lahat ng car puno ang kasi pag mahirap na ngayon lang kanina nga sa Costco pati yung mga gas puno rin, talagang kagulo sila, nagdidirect na yung sa Tesla. Not too close ka doon. Sige pa. Okay. Kaya sabi ko na. Poof. Hindi, wala pa. Okay, so ito ang ating last stop in preparation na kung parating na malakas na bagyo. So mag-full tank na rin tayo, yung mga bata nakapag-full tank na rin. Pagdating ko sa bahay, ayusin ko yung mga gasol, ililipat ko. So hindi na ako nakapag-gas sa Costco kasi sobrang pila sa Costco. So dito na ako sa Chevron. So pag-gas muna tayo, then uwi na, then tingnan natin kung anong mangyayari bukas ng umaga or hapon or gabi. Hindi ko alam kung anong oras darating yung malakas na bagyo. So ingat po tayo lahat. Ito po si Ka Ilocos Pinoy. Ingat po.